Ang gagawin ko, i-open ko itong kung saan lumiliko yung aking manibela, ay yun ang babaklasin ko ng gulong. Inspection natin yung kanyang brake drum or yung master cylinder. So ito mga sir, mga ma'am, samahan niyo ako. Tingnan natin. Ngayon, ang lumilitaw na may problema, kung saan kumakabit yung manibela mo, ay okay yung mga cylinder. Dahil kaya siya lumiliko doon, siya ang pumipreno. So itong kanan, hindi siya nagbi-brake. Kasi mga stack up itong mga ano niya, cylinder. Ito, mahina siya. Kaya ito mga sir, mga ma'am, ang mangyayari nito ay re-refurbishment natin to. Magpalit tayo ng o-rings tsaka yung mga wheel cap. So ito, baklasin na natin.
ito dahil very rusty itong ano niya, cylinder sa dahil na-stock ito mga sir. So ito gagamitin natin ng power drill pang prime ng panlinis ng ano kalawang, pero gamitan lang natin ng 400 na sandpaper para hindi masira ang cylinder. So ito try natin.
naging problema niya, nagpalit ako ng wheel cap. Isang set na. So, bali dalawang cylinder. Bali 4 na wheel cap. So, stack up sila. Yung iba, siyempre pag nagbukas ka ng isang wheel cap, palitan mo na lahat yung goma para minsana ng trabaho. So, ito, ikakabit ko na yung gulong. So, huwag kalimutang mag-subscribe. At thank you sa mga subscriber ko, mga sir, mga ma'am. So, ito na. Tapos na tayo. So, ikakabit ko na ang ating gulong. So, yan. Okay, see you on the next vlog. Please like and subscribe. Thank you. Yan.